Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, ako lang po ang magmumukbang. Ayan. So, ang naisip ko po na imukbang ngayon may nag-request po kasi na isang kadonya po natin na kapangpangan kakanin. Ayan. Or mga merienda kakanin o whatsoever na tinatawag natin. Ang ginawa ko po, yung kakanin na naisip ko na usual na kinakain namin dito sa Pampanga. Ayan. Makikita nyo lang po sa tabi-tabi. Like, sa Porac lang. May sa backyard din. May sa basta dito lang po. Ayan. Ngayon po kasi ay death anniversary po ng aking lolo. Si Lolo Morning in Heaven. Ayan. Anniversary po niya. Death anniversary. And napakabait po kasi ng lolo ko na yon. And nandito pa rin po siya sa puso ko, 'di ba? Dahil mahal na mahal po namin yon, si Lolo Morning. Ayan. And kahit hindi po ako or kahit sa ibang tao po kilala nila, napakabait niya. Ayan. Ngayon po ang niluto ko, pupunta po kasi kami sa bahay ng lolo ko ngayon after ko pong magmukbang. So, nagdala po ako, dadalhin ko po ito, ayan, itong Gabi, Kalamay na Gabi, ayan. May malagkit po siya, tapos may may Gabi, ayan. Meron po tayo ditong Nilagang Gabi na nilagyan lang po ng asukal at Niyog. Napakasarap. Ang tagal ko na pong kinikrave ito. Ito pong gabi ay galing po sa bundok nila Rislin. Ayan. So, meron din po tayong tamales dito or tawag po sa amin boboto. Ang tawag po sa Kapangpangan. Ayan. Ito po ay tamales. Napakasarap nito guys. 10 po ito. 4 na lang yung natira. Kasi nung pagdating kahapon, in-order ko po kahapon dun sa pinsan ko. Shoutout kay Kuya Pong. May restaurant po siya. May po siya, Tapsilogan, ayan. So, sa mga taga-Porac, visit nyo po, Adolay, yan. Or Adolay, basta, just near the, District Hospital of Porac, Pampanga, yan. Nagpapa-pre-order din po siya ng tamales. Napakasarap, lasang-lasang nyo po yung piga or gata, di ba? So, meron din po akong palitaw. Giniling na malagkit or rice flour na malagkit. Ayan. Nilagyan ko rin po siya ng niyog at sugar with sesame seed. Ayan. Ito naman po, ito yung mga harvest po ng tatay ko. May tanim siyang kamoteng kahoy sa likod ng bahay. So, kasi ang okoy hindi pa po luto. So, magdadala rin po kami ng okoy dun sa kung saan kami magse-celebrate po ng death anniversary po ng lolo ko. So ito, nagnilaga po ako ng kamoteng kahoy na pwede rin po siyang i-dip sa may niyog. Napakasarap. Ayun. So ito po ang ating imumukbang. Let's start guys. Let's dig in. Kain na tayo. I'm so excited to eat. Lalo na ito po guys. Ang tagal ko na siyang kinikrave. Grabe. Ang sarap. Ayan, let's eat. Uunahin ko po siguro ang tamales. May golden spoon. Ayan. Kain po tayo mga kadonya. Sarap. Let's try. Tingnan nyo guys. Ay, nalaglag si Pedro. Ayan. Ang sarap. Pag gusto nyo po mag-order, ang sarap. Ilalagay ko po dito yung ang niya. Tapsilogan yan. Sarap. Ang sarap. Grabe. Lasang-lasa mo yung pepper, yung gata, kakang gata. Sarap. Imagine guys, kahapon pa po ito hindi siya nasira. Kasi nga, tama yung pagkaluto niya.
Mm. Parang naano ko po, si Ma'am Christine Ogawa. Yun ang nag-request ng merienda. Sarap. Thank you so much, Ma'am Christine Ogawa, for always supporting all my premieres po. Thank you so much. Sarap. Mag-ano naman po tayo sa palitaw. Ayun. Kasi po, nanay ko na minsan gumawa po ng palitaw. Ayun, sarap. Try natin. Ako po lahat gumawa nito. Sarap. Grabe. May extra sugar ako dito. Kasi hindi ko po nilagyan lahat. So, sarap. Masarap. Masarap lahat. Try naman natin ito. Tignan nyo yung Gabi, guys, ha. Ay, my gosh. Ito. Tignan yung Gabi. Ayan. Inilaga ko po siya ng may balat. Then, binalatan ko na lang. Kuha po tayo ng niyog. Ayan. Ganyan po ito kinakain. Walang keme-keme. Yung arte-arte, wala. Yan. Kamayin po natin. Ganito. Tingnan nyo kasarap yan. Before Christmas ko pa po ito kinikrave. Sarap-sarap po ng Gabi. So, kuha pa tayo ulit ng isa. Natikman na natin. Yan. Kuha tayo ng Gabi. Ooh! Yan. And then, itong sugar natin. Another bite. Another piece of Gabi. Grabe. Tamang-tama yung lambot niya. Kasi dapat, hindi siya masyadong malambot. Laglag. Sarap ng palitaw. Nalalasan mo yung niyog. Yung gata. Pag ninunguya mo siya, ang sarap niya ka DONYA. Sarap. Sarap. Kaya natin itong kamoteng kahoy.
Mm. Sarap. Ito po yung merienda na tipid. Na pwedeng gawin sa bahay lang. Mm. Mm. Oh. Mm. Mm. Diba? Mm. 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 Oh. Mm. Sarap, kadonya. Comment down below guys kung ano ang paborito nyo dito. Ito bang gabi? Ito bang palitaw? Ito bang kamoteng kahoy? Hindi pa po natin ito natitikman. Kaya lang, napakasarap po nito. Kaya gumora pa ako na isa. Mm. Ito po, giniling na bigas. Sarap talaga. Mm. Mm. Inom muna po tayo. Sarap. Grabe. Tingnan na po natin to. Ito po guys, sobrang daming nyog nilagay namin nito. Actually, yung mama ko po yung gumawa nito. Kaya lang, ako po yung naghalo-halo, nagbantay. Kasi po kailangan ito, matagal talaga siyang hinahalo. Para hindi po siya masira at tingnan niyo po siya. Sobrang buong-buo siya. Ibig sabihin po sticky po siya. Matagal po siyang niluto. Ayan. Tikman natin. Sarap niyang nguyain. Kasi sticky siya. Nalalasahan mo yung gabi. May kinadkad na gabi po kami nilagay. Parang halaya ube lang. Ay, ube kalamay. Pero ito po, gabing kalamay. Ang sarap niya. Grabe. Hindi siya ganun katamis kasi bawal pong matamis na matamis sa amin. Lalo na po sa tatay ko, sa nanay ko, bawal. Yan. Yan po natin ng mamok, in Bicol. Latik. Manganta mo po. Grabe, ang sarap. Nakikita-kita niyo yung oil niya, guys. Dahil sa nyug yun, masarap. Pa tayo ng isa. Sarap to talaga, guys, na tinatoppings lang sa taas. Sarap.
Mmm. Grabe, ang sarap. Grabe, sarap-sarap. Yan. Gusto pa nito. Ito po yung ano niya, tsura niya pag ano, may balat. Yan. 10 po yung in-order ko dun sa kuya ko. Sa pinsan ko. Nakain na po kahapon yung 6. Hindi nila napipigilan. Si Kuya Casey. Yan. Si Johan, hindi masyado po nito. Pero si Casey, si matanda na siya. Gusto ko kasi yung ginaganyan. Excuse me. Sarap. Sarap. Visit niyo po yung ano po ni Kuya Pong. Yan, Adolay. Tapsilogan po. Sarap. Ang lambot po ng beef nila. Grabe. As in. Ang sarap. Mga kadonya, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe kay kadonya. Ayan. Road to 4,000 na po tayo. So, keep on subscribing po and keep on like and share na rin po. Ayan. Thank you so much po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal kay kadonya. Ayan. Especially kay Ma'am Christine Ogawa, Brenny Langanan, Ma'am Kingdom Har, Ma'am She Babes, thank you so much. Brenda Vlogs, Kawali Express, thank you so much. Love, love. Sa mga friends po na sumusupport po sa mga premieres natin, si Lace Lafang, Discarding Basic, ayan, thank you so much. Kay Eat with Kathleen, kay Ryan's Life, condolences po sa kanya. Kay Chrisia, Eat with Rocks, thank you so much. And kay Kikay Cravings, ayan, thank you so much. Kay ASMR, OCB ASMR, Let's Cook Gourmet, may mga channel po sila, paki-visit po. Si Eat with Rocks po, girlfriend po ni Chrisia, yan, paki-visit din po ang kanyang channel. Ayun. So, let's start eating again. Magsha-shoutout po tayo guys sa mga sobrang supportive po nating mga kadonya at mga bago po nating mga kadonya. Welcome po kayo sa channel ko. Ayan, enjoy watching and enjoy eating with me. Ayan, kay Ma'am Christine Ogawa, sobrang thank you po so much. Kusina ni Lola, may mga channel po sila. Badjeng po, ayan, may channel din po. Let's Cook Gourmet, hello. Star ASMR, hello po. Welcome to my channel. Kay Ma'am Norsunga Vlogs po, thank you so much for our recent collaboration. Ayan, recent. Kay Marte Atendido, ayan. Kusina ni Butchok. Na-amaze po ako kay Kusina ni Butchok. Ang galing-galing po niyang magluto. Ayan, may kukuha tayo ng recipe doon na inspired niya. Ayan. Si Kim Pax Vlogs, vlog din po yan. Bobby and Rocky, hello po. Welcome to my channel. Fernan Constantino, mega shoutout po sa inyo. Kay Push ASMR.
Kay Jason Pasaylon, hello po. Francis Leo Marcos supporters, hi. Kay Ma'am Just Eats, hello po. May Rice ASMR, hello. Eat with Kathleen, Simply Bisdak Mukbang, hello. Kadonya, JR Pids Vlog. Kay Kawali Express, hello, love. Vince and Nancy Channel, Jacob's Mukbang, Dave Guelas or Ma'am She Babes, hello. Brenny Langan, kay It's Camille Vlogs, hello. Kay Catherine Mercado, ayan. Hi Ma'am Catherine, sobrang thank you po at lagi kayo nakasupport kay Kadonya. Si Mother Shingu, ayan, si Mother Shingu, hello, mukbanger din po siya, hello po. Joanelle Simplicity ASMR, nagmumukbang din po siya. Hi Kadonya. Rodnin Infield, thank you so much. Jeng po, hello, ayan. Sobrang thank you po sa lahat. So, don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga video namin na i-upload soon. Stay safe everyone. Bye!